بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganaron na Yagaya kabasan kaya panungan na kanaloksan o kernin. Ang guna biya ka iilang kako para sa ulama na simba siya. Ilang kaya ulanulan tanong Rajab na ulanulan na yung Allah. Na din kaya apaka tundong sa ka-Rajab at Sha'ban na ulanulan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na din kaya apaka tanunugog man na Ramadan na aya ulanulan ng umat ng Nabi. Kata nama umat Nabi. Ana pakatama takulun sa Quran. Ana malam penibala suka tabligh. Nabi untuk akababa kasadatu nabi sampun narka haram kunaraka salawas ka uban yang pangrawa. Pagmano ya kakababa kasaka pagoma Ramadan. Nagsamiyang mansulang unong dahanaka. Alang unong vitamin. Na niya gusto ati anay. Oh, tama kaliti para tiap tao. Ugin naglaban ng para tiap ranaw. Ugin na tanudan tano ka ayabu pagkabay maya ko kapag Ramadan na mga tawaan na imanin ko Allah. Igrap man na tawa daabanin iman ko Allah. Narinig kapag Ramadan na makaiibi. May atay kanok man. Dagkakanan. Oy, na miya po kasarong. Bunang kaya akapatay, kaya tanong na tanudan tano ka aya inaliw Allah sa Quran, inaliw Nabi sa hadith. Na tinain na nafsa lang tamot hatta yastakmilu rizqaha. Dinun tulo Nabi matay sobaran niyawa sa taman sadi matarotob sa rizki niyang ko dunia. Ina pa na miyatay sotao sangkaya a dunia, kami pa sa subagitian ko dunia. Natiga mga alay, miyamrakano, di manang kaya amiyatay. Ibarat yun na namiyatay. Di manang kaya amiyatay na din na una niya nakawas sa mga wasa. Kagapa kaya tumimbala sa marga sa isaka milyon kasaks. Saka milyon kasako, na di na malangan. Na di nga pero ba ayan ipatay niya, nabo niya lang ang suriskin yan. Nadan aban niya rubagian awan nga bagian niya sangkot ay populo niyan amargas na din matagmatay o din makakan o puna matay so tao na miya tarotob so ajal naman ako tagatiro Allah wa ayna ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi buruzin musayyadah. Katiruan na naman sa Quran. Api ang nakano turuan na matatago na kumakano malakan mo. Api ang nakano matatago na kumakano malakan mo. Miyag ka sender. Ay miyag Nabi na umang mapita na makapito puno kanya kapamisite individually. Umanisan ka tanong. Na ino kapamisite ang malakan mo. Sa makapito puno sa mabasanungan. Mabasanungan. Nakalaba kami ang pagtunga sa iman to na miya kamakura ka manganap man na ayun na. Nabudi na ni pagtong nila ka. Anto na ipamisita nila ka. Na ipmentaliyan siya umar kapagari ko babayakan. O ba matatarotab taguan niya kasunyawan yan. Kuya niya kasunyawan ka. Patabi yung manusia ko Allah. Nagkupang ay sisi sumalakan mo. Napamakabudong priyaga sisi. Natabi sa kadatuan ng tala, nabunda din na may leakara kanwa ba makasisi nga matan yan. Kabunda ba nisa na makatulong? Yan ang tanong. Kaya ako matumalakal mo. Nayapunod ako niya sa pagubaya, na isang ano niya man. At tinantap man ni Kiber, kano tumundog siyang kay ababaitan, aloks tanong miyaw pa. Bayaw niya na naman yan. Na matagwala ka din na ber, kano mayaw sa lima. Abas ka niya man next siya. Ay nakadakala na tulong. Napungin nila siya ng mga padiyin. Nasaan sa kispat, ano na niya nito? Di unay mo malakal mo. Ada kanati sa bagers.
Ay apa naisin sa ngauna so padaka. Paman na manong ay panabasa nga ni pagubenin. Agu meron lang na ali man to ni mapipigil ka. Natiga nga na to. Pata sa may sa mani pango sa kadi ko na ko. Paman na sa kanay balawag ni uro. Atiga na inalim sa kanay pangaraw ro nga di maka. At ang wala bitan ko kituga sa nga mga lalan. Nadi. Apiraan na kano tumuan na matatang na kayo makano kapatay. Wala kang tampi murasim musayina nang balik ka na pantuwang Allah sa miya makano na awanay at yung nagatumbaga ako putaw nagkapo ka na rin ako makano kapatay. Tiap sila kanya Ibnu Kathir ang ayat. Tiap sila ng ayat Kathir wallah. Apa yang dengan matatang na kumakano kapatay. Balik ka na po sa burusim musayada na kumakano kapatay. Na tiap sila iyakin Ibnu Kathir sa piyakapitian sa tukul. Miya kay siya anangan siya katawa mama. Yang nga siya katawa mama, amang uda, nabi mangilubas siya, galabak. Adi ba ketemu kaya kabay na sokay naman asokay. Naman ako. Okay na di sila pupurwa, kaya kabay naman asokay. So miya gasang kaya karumay. Ako pa na miya katapi. Tadi nga awaleran na miya kapuro-puro walay, miya kabudang-budang. Walay ang utak karumay. Ako pa na miya katapi. Pero kaya siya ganyan na nanguda na Mele ubabaya nga mama aplalakaw. Pili nga ababaya, mama, ino ka nang pagpalalakaw. Iyan kaya ada to manguda dia ko di mangilubas sa kang nalabakanang. Tugubaya ba din namin ito nakakapangalabakanan at tinamadakal ba Natin ako nang galabak. Natin na marag na ako suwatan. O kaya isukay na kanoto na satyaman na ayak kabay ka na dua takap. Kama pa mabigalabak. Natugubaya si kana kami ngalabak kakarumay. Kakano abadu at takap pa isu kaya karaka kapat takap. Tinggal kaya manguda niya gusto ako ron. Final paganda so tutul na minalab ko ng utamama. Na ayaw daw lang utak karumay na kandidilibig sa dagangan. Tubit sa Yaman, tubit sa Iraq, tubitan sa amanan niya sa isang napartasam, na pagtubit mo ng utak mga dagangan nila ng murang-murang. Nasuso manguda dinidilibir. Paganda so tutul mga reklama. Na lumipas mabuso ba sa sangkot wabay. Kadi tinitap sila kini Ibnu Kathir sa mutayat. Api anda kanu matatago na kumakano kabatay. Nambalik kanu pun sa walay buruzi musayada. Amya kalala abindi. Na lumipas sa mutabay so basa. So tigtan o pangraning. Nang barang-barang atubitan no mama ang utak karumanian. Ino to. Lagi di pengen panutunan tu ni orang anak kasang kaya wata ame kebiaga ya. Ini nama dah di uniteru nanti nawai kebiaga insyaallah. Nah kalian dengan koma pitulan, mawalulan, akhirnya kau buat nunubay. Nah suami saya dan siapa membunuh. Pamakasih kita na ultrasound, pakai ultrasound. Ay man teman nang kaya ultrasound ng mga doktor, napagkaan to kaya ng suwata. Ada ni kapitulan yan o di nawalulan, napagkaan to kaya ng Anthony Wataway. Kahit tigay man to. Kento kira no mama odi na babay. Okay na nadira no kento. Kento kira ni ginakuan. Ati gina ayawata ka mam. Ayawata ka na babay. O ta pili sa ultrasound. Ayawata ka na mama. O ta pili sa ultrasound. Na ayaw kento ang kanan ultrasound na ubabay o mama. Okay na dirang kento babay wata na bakala. Matang wala pangirano. Abay na meleng hanini kimbutan yang awata na pangirang. Mana kapkabang na ito, nadinig mo ba na ginawa niyan? Pamara kaki ang utang dito, wando man na yan, may nimbawata na dini po siya yan na bakala. Pamara ko ba na nimbawata, bigla na dinig ibawata niya ngawata, namya tigatis, ba na nimbawata, sa lugin nimbawata, na dini mamakla. At pamara kaki yan. Pagkata sututul, na ayaw piturang koto pamabalot, na tina siya kanawag karumay, na ayaw mala na bay, na ayaw at akan na bagwaraga. Mata paman na babay. Namya kasi nga sa babay. Nasabi warangan babay ako. Di mabuang ka mamaw na karuman na ari. Ang kangira na magawa ari pa. Basta karumay na ad na mga sinaluda. Normal naman na nakagi. Yung koto di ka sinaluda karumay. Nakapagadata. Naman nakapagadata. Kailangan man na so karumay na matagur kang etalos. Kano karumay niya? Nauda ka pa na makapangaruma. Mama na da ka pa mapangaruma babay. Narisilba ang ad na yan. Sama pumanguda. Kailangan na mata ko kukilo may natalo. Kanya nga ato na nga natalo. Nakatawan niyo yan, ha? Boy nakatawan niyo. Lagi nga natalo tiya man na later.
Ay maknanya na LRT. Kenapa sotrina LRT yun? At rin pag inasangot na LRT, na di yung utrain na love. Waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma. Na di yung kuto rahma, abiyan yung akarakano tuwama akakalimay, na dito sulab. Kailangan naman na syukurumay na mataguro ng kanan paman nakakababayay. Ano ba ayaw mo ka pagkababay ka kumanisar kan lagi kangudan kanu naguro mama tabi ano ba ayaw mo ka pagkababay ka kikaruman kababay nakagi ko kangudan nakagi ko mbali pakapapate na babu tatakampan amian loko sedeka ini kara kan loko siya nakapagpumipin sa ngitar maka nakatagungan mabusa pagawado mga panamamang ni ngayon panapagpaka po siya na di nga panipalalaga-laga ma. Ay Allah, napanganin ko raga yang kakarumaka na pakapapatayin, painalang ka din. Allahu Akbar, kumakati ko. Allahu Akbar. Kamana di dapat ya dong, lado, bingarang ang basibo karamaka na yan. O, madakal mo na tabi Mga watas yung may, kiaran hutan. Allahu Akbar. Ay mana kiaran hutan na, so tigitan mabisya kita din. Allahu Akbar. Na kailangan nas kano kerumai na matagur kanu adiyan kanan amanan yan na love. Irawan na tiga mata kedakan na sama baka mapipikir. Tiga kena iya malo tama katuan na kailangan iya mo sakat. Di kelak-kelak mo taray duraw magu. Namalo ko niya kirin niya tinggas niya murang kapuman. Tama na kailangan na matagur ko kerumai ka love. O to na ikadua LRT R. Ato na mo to Arab, apa man ar na respect kapagadata. Basta agkarumaya di kanu matag wala kapagadata na tadi siya na to wa. Na di kanu pa makabulag ka papatay na kakabalagan na niya kabulag kanu. Agida kapagadata. Na ilang man subai o di nadato bara adatan sa karumanian. Benar man suba sa mga lokstano. Asubai abi lang ataw na pagkadato yan si karumanian amama akana abadato. Ino to, nagyabara ada tanababay. Barada tanababay. Kaya kipuro ya si karumannya na, papanap ka ada to yan nakalabada to ha. Nagyabara ada tan si karumannya nababay. Natapang nga man nababay si karumang kaamama. Akan ba hunurabun din nakada to yan. Namitat, misa sapi kumada ka na mama, nataloy ka. Hindi namitat sapi kumada ka na bubay, nataloy nga sa mayor. Dito na ka na mayor. Mayor! Wasto sukapi nga miyatang sa walay. Namatang wala, kami mayor kasi karumang sa juras sa. Nadipitan na nga siya madakala tao. Iyamatay kan. Mayor besar siya ini. Daman mabitan ng mayor katanya sumapi. Mayor kasi ka naman. Nandito nagpapura mayor. Mayor sa sildo sa perso. Sa sildo tres. Pura mayor. Si sa sildo tres. Namiyada to kasi ka naman. Ari kerman. Pamanatagin niya rin panunggaman ng karmin. Allahu Akbar. Na ubang ka diyang pa, na ubang ka ko adiyang man si karumang kamama. Ayap na ba si karumang babay? Pumadak na ito pa, itutuwag na kadigan yung pagdatan. Apira lang ito ka, kikarumang ka ayaw na din ang mama, na si kumadak na tao na di mo pakakumatawa. Ano na katawa na ganun? Na siya ito na bara agama. Di ka na sa masjid, bara agama. Inaw na mimbas kitibur na kanapano ba ang ganang ka, free time yan ito. Siya man ni karumang na babay. Yan, katawa na nakamadas ka ngayon. Siya ni karuman yan. Kadi mas kito siya gito naknaploban ng gano'n kadi mag-exercise. Tigi karuman yan na mama, ay babaya, niya kada ko lagi mo tay. Tigi nga babaya na, mama! Miya bulo ka na ba kaming gula na ba mga sada kitido. Lalu siya gito na miya katipad na dun siya kaya kerasa ginaw niya, miya yaya. Na miya kagulo ko dun siya kaya kakinwa diyo man ni karuman yan. Ababay siyang ko tamadakala Iba nga pitong na sumadakala tao. Sakata na mabumantabi na uwan na miyaling kako kada kay ni kaya na mamantin na di mapapansin na. Ay man iputeta na kaya ang utat matantang nakata. Tama ni grabe nirpangka. Naman obay kigulo ka nang utak nirpangka. Kanyang utak kaya ka. Ilang man ni grabe nirpangka di mangyayari sa tao. Kami kada nileng ka pagilera ka na. Oh, dala. Nagila na miyan kami nirpangka di nga tatantang eh. Adi, pakapya ginaw niya. Amin ni nirpangka kaya ano sa nagwailan ka. Udah kurang timbay lang. Badi mo tamin nga super kami nero. Aray! Baling nga din! Namiyakay na matakal tao. Oto sukapi nga sa walay, matatangan na ko namin siya. Nandito na, baka piya matatangan na ko namin siya. Baka may babtalo. Nali makatitin nga sa matakal na to. Tinapakatitin siya rin. Miya defense karuman na mama. Hindi, babay. Wala rarangit ka karuman nga mama. Napakaputwang nga sa suga. Walay, sarado pa ka leron. Iya mo, no, kana.
Asara ka na ba karo mga natay ko ang gugubay. O punya karo mga bubay na black beltir. Itugay kan yan. Allahu Akbar. Nga niya, isang ano, respect ha. Ibaratay na mo ito si karo mga kabubay. Napagadating ka. Mga tulog ko paitaw. Nababatar niya na ay maana niya na mbala aay niya na kadiukawan. Inutulog kami. Nadiukawan mamlawer. Ay man ito nalitis. Doon na ito mga kiadapwa na aayak. Na matang walaw di ganyan pagadati. Bamiyali nga si karo mga dudugawan. Kababatar niya na aay niya. Tiga ko nga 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 asunod kaluda. Banga bumili si karo mga amya morma. Namya ka tantangan na bobe kada na sari ko. Kung six man ang amya pakulo niya. Allah kaya na kayo no to promor maka paraan ma. Madap man awet flower. Madap man atigri na madap man atiti. Dahil gira ko minwa sala na watu agulan. Ang ati agulan sa timo sa lasun at kapan. Naging pagkatuloy natin yan. Mata wala ko maraka sumagal na pumakagwa ko. At sobra sa amyaw pakat ko pagtubo mo. Yung nga ba sa tanong amyaw pakatutan. Ada ko rumakilay. Ada kalabas sa tanong kapamarat. Yung nagkailangan na ba magdot sobra sa kubi. Nadiyan, mali pa subabay at karoon na napagkibong ko na mamutaki. Asara siya mo jawan na Nadiyan na asara matagon ng gugarumay na insyaAllah na ibo ka pa kamlagi na kapapatay. Ano na piyaka sa gado? Pagkalipatan tanong nga tutulo. Natinang ko ito ayaw maano niya na pamamunong ayaw at aka na babay. Tingnan naman tawa. Natinang mailay ko kung talaga sa papatayan. Kaso man sa mga loks tanong, nabasta sa babay na ikaw gatiyan na babay. Napkilira mo. Pag ganero na pangintangit na mo sa babay. Kaya kahit tangit na mo kung sa babay, tama sa mo nila may tamo. Uy, na di ko rin pakaparate ya. Kati alam nga nga may ito. Ikaw gatiyan na babay, kati sobra sa pimpatuan na balakad. Yung ko rin pakaparate. Allahu Akbar. Napakaganda sa tutunay. Ibawa kaya na. Ibawa na pinar na ba iya bagwaraga. Inauna bagwaraga. Amya katay-tay na bagwaraga. Napapakagiraw sa mamaw na ito. Aray! Ayaw atata na bagwaraga. Ito miya katay-tay ka. Miya katay bawa. Miya kagiraw nga karumanin na. Dadapong nga day. Paman dadapong nga day sa masakit. Di pa na mapiyagin na miya kagiraw. Aray! Ubay nakarangan. Tama pinarangan. Manungin nga lang. Ubay nakarangan. Kabay na nga na namaraka. Oy! Agi pa ganyan panawatayran. Agi ko miyo beron na paganta so tutul. Iya ka lang utawata. 5 ragu na ididiyan. Tutul makaganta no ay. May kapanutunda no na kalima ragu na kapakalayan. Ya kakiritan mo sa na 5 ragu. Dalang tanong piyagap mo sa 5 katawa. Tutul maganta no. Tiga tunang ya 5 ragu na ididiyan. Nah, agi ko man 5 ragu na ididiyan. Bubukaan sa kakang suwata. Sangkot wa kalama-lama awalayran. Nalango nagita-gita kabay niya. Nadilipaging gita-gita ng tamang anak yan. Agira kawas sa mga wasak yan. Diyan ka ama maagumagalabak kiran. Manguda. Dito so temas poro bubaya so kanyan. Sada mga galabak kiran. Miyan ugang nga mama. Dili, pepsi na kina ibnu katir sa mataya. Nino ka pagundol tanong. Miyan ugang nga mama agumagalabak kiran na manguda. Ay nang kapalo. Miyan wala kayo nang rasya katawa mama akumuto na din yung maylay. Gani yan yung maylay. Oy. Nakakapatan niya na din ka amang udo. Ako magalabak sa utak ko rumay. Sige diyan kaya ama miyala ko na garay. Mangudo. Sige nga mangudo. Wapay na panan. Sige nga ito na yung masasobay. Tinatabay. Sige sukiwalay siya na. Mimbawatan. Sige na mimbawatan naman. At sige mimbawatan. Tinaway. Natinan to na matayan. Natinan ayaw atayan na bagwarago. Amiyang katay-tay na watay na bagwarago. Oy, napakatatayaan. Natinan na siya niya. Natinan binibili naman ito. Tinan na maragong. Natinan na nga nawatira na bagwarago. Amiyang katay-tay. Natinan na gagana tanakang ko siya na di gita-gita. Aba siya lang na gita-gita na idadapulong. Natinan na nga ito. Natinan ko ito sa bagwarago. Watira na amiyang katay-tay na gita-gita. Tiga din ka asa kataw mo mga amyalak sang utamang kataw na katigil. Diyan na nabagwaraga wateran. Tinadi. Natigil na diyan ka na nabagwaraga na ipunimanto. Kinibawatan na ipunimanto. Na tama sa kapakadaayan. Na doon na ipatay niyan. Di na napatay. Tingnan ka mga doon. Di patay tinaway. Di na ipatayan. Sa ayabutigin na pakapatay na sa timan alalawa amay tamo.
sa di man alalaw amaitan. Na taman sa di makataling ang panalalaw amaitan, na din ay pateron. Gunong ngapan, gunong ngapan. Oy, tiga dia kapamra, amaprakon. Na dia man tiga na babay, abang marang na amay kamakana. Na ayat tiga na makapengarmo na siyaw pulo agu siyaw. Solutan taruh saya solutan ang gumawa pa. Ano ba? Ayat tiga na makapengarmo na siyaw pulo agu siyaw. Oy, na ayat tiga na ikamaga to sa makapengarmo na saka. Begitu. Dapay. Wala mi expire. Nasa kami turun. Natingin na para tiya kadang ikamaga to sa makapengarmo. Niya pikiran kay amang udah tinamatay ka nga puno. Para dila ka na mauro. Oy. Dahil ako na kay Matina. O niya nila adin kaya amama. Berbigla miada. Natambatan siya kito. Ang tamang udah. Tingin na benar na kayo. Gusto ang kanan na babay na doon ay pertanian. Sa ayaw mo paterong na sa tiya manalalaw kami item. Naguya makapangawar mo na siya pulang siya na kamagatos ako. Kabalo tumalikat. Kako to abon niya do. Tiga nga mama amang udah panik kana kay budal ang natiyan niya kaparaan mati na bilang moro. At isa kami si kamagatos sa miya makapangawar mo. Dahil na may expire. Miyanik sang bagwaraga. Na mila niya nga bagwaraga na di gita-gita. Miya katetay na bagwaraga. Ali malagong na didiin. Kinuang kay amamang kaya guno. Niyan song yan nawatan. Niyan nakipusyatiyan niya. Niyan panasyo ka. Matay ka. Pero alam ka pa. Matay ka. Ada niya naway. Kagya po na niya. May leswata niya. Buta na kayo sa tan. Inawa niya. Matay ka. At pangarama kasi ka man. Puro ka lang. Kata niya. Matay ka. Niya na ko yung kaya mangudo. Kato manulog siya na niyo nila siya kayo to. Kagya ko makapalang. Si niya lisang o sa balay. Na ay niya nung kaya balik sa sabalay. Mindagang mahu. Niya siya nang oto akan dagang. Ang kota kerumay. Na. Mikawas sa mabu. Mikawas ang utamang uda. Na di mabu makapengarama kamargan na masuat. Kadi yung malita mo ka mama. Manguda pun. Agad sa tutun. May pikiran na kaya pengarama. Yatag mo siya pamikiran. Tiga sa utamang ginawa niya na nari. Bako niyo di kubupi. Tingnan ito na. Na tinapengarama mo. Na tinakatatan mo nari apinyo namin. Manguda ka na kapanapas na katuwang ka. Napakatuwa ka na tanto. Amang uda. Nakati amya kapi aginawa mi exam yan nagami sa pengaroma ka. Natinang gubi ako niyo. Kanabay kagugubi ako na ba na tamo kabala ko itamo. Natinang tanay kugupa na ka. Natinang babado na ako niyo sa matay na babay. Matay na babay. Makatitingin na ka mabu. Tinggal ka mga mama nakatawa namin. Miya katay-tay na babay. Nagkapagay pa nakalawan na nga niya sa kwarta. Tamo. Natingnan yun naman yung babado ko na ka na rin. Kugubi ako niyo rin. Siya yung waniran. Pagi ako sa waniran na miyaler ka amama na gusto na matay na babay. Balap na tamo. Pagkita sa tutul, miya kawingon. Ako pa makaganta na. Miya kawingon, no. Pag may kapano tunta na pa nakapagyan lagi, nalitan ng sinmada. Pagi ako makawin. Na first na itiran. Pag niya kagagawin na kerumay. Kaya naman ang kaya kerumay, pag niya kagagawin, dahil nakadakala na daturog, kauman siya napkaya. Tinggal dia kaya mama na man siya napakili, yung mabunga babay napakili. Tinggal niya mama na yung turun. Yung mabunga babay, kamararabita ko mabuhay, yung turun. Tinggal niya mama abatan tutula, adita butulong, mamagan mapita. Natengah niya kapasa tamanutun, nami apita. Tinggal nga nababay yung naway, mapia na, nakatatingin matembang. Na tinggal nga mama tutulan ta, na ayaw patutulan ta, na sunakaraan ta. So miyang gulaw latay na ako kawawatay kata. Na makapasada ko pa man, na mga mani mapanutun ta na sumulita. Na tinggal nga babayaway, atay mabuna. Na tumamas ka diyo, nakababay kasan, babay ka mabu. Mapasada ka manutun, nasa kami panutun. Na tumabay sa manutun, panutun lang na sunakaraan na, tama sa kahit tawakan. Tama sa tagarang tinmawatan, na tinginawan. Na luminita na nga karuman yan. Huminak. Kanya nutun na nababay. Tinaguan ni na pagkanaga ka na yan. So, ama akan naguin na akan, nakagya ko makatipisiran, na ayaw maana niyan na ado na mangudo aming galapokiran. Maragisuat sa sukay. Na makatatantang siya gito din terwak. Detarang lutuin. Na panganta tuloy sa tutol, na lumipas ba sa kiumi, nasa ano to? Na langon na pamumulong, napsusila nun. Na taman sa di materwa ayawat ta iran na bagwaraga.
Napakabebe siya miya usyabi. Nakagiti yung kay mawata ko iraan, dito na miya bebe siya. Nakagiti yung mali lima ragunay dyan. Na dia ko tingin kita ko salami na adna mama so gumagalaba kami at suwini ama ausina na kagi tingin ko makapani ka na mauisya dula ana niya katantang siya gitu bunga di suatu na kumay ito nakati abun na din at napakatan siya rin ako napakatan siya ka natingin na pinggulungan ako niya tingin nakagi ko palgulungan ako na niya namin. Atu mama karuman ni ada hamata yang tidak ada. Tapi di pamunuan aku mengaluk sana miya biaga ko. Natingin na ko na ini tatian ka. Tinap kaya ako. Dinadigan kaya ka. Miya katupita miya kawing ako ka. Natingin na naman na nung saway adu na miya ratara ko na. O makagiraw mama nyatay ako sa news. Yesu apa wato ko miya orang tingin. Natingin na tani meswa. Natingin na miya da sa mama na din makakasoy. Na di na mo tingin ni peluto, niya magsabot tingin ko tingin ito na mati. Na di makapero si mama, tinustos ka ni suwata. Tiga nga babae na, niya pa sa tutulang, nasa man nabi panutul. Na panutulang aso nakarana ka. Tino ko niya panutulang, niya tingin siya. Ito kawan nila sa kanya yung miyonorong. Na tinapanutulang nga muna. Na tiga na daan na karaka pagkaroon. Kala aka pagkababae karakan. Dali na piyang strapping ano. Kataman tiga na kapag kababay kalakan tiga ko to mama na tiga na naman ay kapag kababay karaka na siya pula mo siya wami kapangaralan ay kamagaya karas tiga na matang lang may penalas kanya kakana kaya ruang mo Allah tiga dia kaya mama kami kapangaralan na biang istrapin bakit kutukawan yan. Na tinawa na maturo na di kong kasawat. Ikarata ginawa nga. Ito na isuwa na ka. Tingnan ka takaraman na bugay. Tingnan na siya ba? Katis kayo kinaka mahala ka na po. Miya ka pangaramara ka naka Pepsi ka sa buhay ko. Naruya na ka sa puso ko. Nasiginap ka sa banong ko. Iya kasal. Iya ko ng mga watao. Naba sa ni Mikerulong. Ada ba kuksang utamasa? Dapat naruya. Dapat nasiginap. Napakalita na susutun. Miya kasari ka mama. Iya gitu ko niya punasakan na iya ko niya perawan kamahala ko niya kung natigyan na ano tinggal na baka nakanak pero nasakan niya dinibiriran sa Yaman, sa Iraq, sa Turkey, tubita na siya sa dagangan. Natigyan na oriyan niya tigyan na mayroon mitsuba meron. Namimota na babay. Itiga mo ta karoman niya panditar kami doon. May tari sa kanin. Natiga mo ta na yung maswa. Natiga na may mga talabang warago. Niya katay-tay. Tiga mo ta ka na nitar kami sa tutun. Sa ginawa mo. Natiga ta na yung maswa. Na ayaw maanan niya na ano na miya tirong. Akagi ako ni Maragunay dito mo tawatero na bubay. Na miya kaysa na miya nung ako na miya ba nakakanamama. Belutong tingin malaikat. Natingin ni Meswa. Na inisiyara ka naman ito ni Meswa sa ubai. Natingin ka namin bawata. Natingin ka namin nawata yan. Natingin na magwaraga miya kataytay na lima na gumedadiyan. Natingin na mes kanyan. Natingin ako itong sa burading gita-gita. O kung na kayo makagiraw sa baboy. Ay daw! Saka na nan! Saka na matang wala. Tingnan na mamapakata na nga pa si. Bakit na naman ka? Dito yung katao no? Sa daw salakaw. Oy. Natingin na ako. Pakata na ako. Pakata na ako. Natingin na dia ko ito matabang warago. Taros ka mga mga mersabaw. Mga datimong. Kung siya na safe. Kosari. Oy. Ang mamay sa Marawi. Yang safe. Taros ka na huwag yung mga padaka mga mersab. Jama. Taros ka na. Balas ang gano'n Allah. Pataros na kanya. Hindi pa tanang na ang job. Pero lang. Ito mga dalang lagi mapakataros yung mga. Taros ka na. Ayaw na yan na tingin na pakatalo sa kanto mo na natingin na dito tingin ayaw na yan na diyan ko tabagwaraga alimaragun na dalo ko na ipatay niya sa adin na ayaw ko mo pagkapaterong na lalawa amay tam ay ayaw ko na makapangaramaw na siya po na mo siya na ikamagatos ako
Nawangan tingin panindi na para di lakan maurot. Oy, nagyulungan ang natiyan yan. Kunya ada pa ang toro ya gitu. Ya, tanya sekarang sama mama. Awanti. Dia minta kang berbelu. Nanti na, dia mati kemudian. Ini siapa? Amahan aku. Nabi kasih aku nadian kota maknanya na berbelu. Tingin harus tebus kata anak. Nanti kena sama nanan nabi na pakapatera tina digaman petay. Ayah buat pakapatera ka nataman sa di makamang kota lalaw amaitam. Tadi nga digad matang matay. O lagi makaguro ka diyan kota berbelu. Nanti kena aray. O piu-piu na ayaw maana niya na pagkababayaan na kong ka. O piu-piu na ayaw maana niya na pagkababayaan na kong ka. Na niyang kaya ata mo kakan. Na niyang kaya ata mo kaka. Napakatapian ka. Nambalay na kong ka sa walay aburuzi mo sayada. Anak ko makatapo. Kapara di ko mamaang ka na nalalaw amay tam. Diti katirun wallah. Wadaw kuntum fi buruzin musayyada. Ini tafsir kanya Ibnu Katsir sa ayat Katsir wallah. Apa balik kana pasyamanan yan? Nabalay at yung nagapota tumbaga na kumakanulo kapatay. Lagi area anakas. Kay graman na anakas na ayaw udi pula kay sopande. Miya pasada nga awalay. Kaya ko mapasada nga awalay, siya man si karuman na bubay. Tinatano, kapag ila karo nga awalay ka apimali karo kagilang gumilang. Aburud si Musayyada. Kaya ko kumailan niya na miya kapila. Ay do tiye miya ko kasorga. Ay doon niya itikwa ka karuma apa kemudian sa karuman yan. Ay doon pumili na walay ang niya kapia-pia abulog si Musayyada. Natigil si karuman na mama na anong panipag kiti lalawa ang maitang. Tingmabu nga mama na uway ka apia sa may kapila. Uway labo napita na nada yung pinamakaw kay ay pita na napagkaliwan ng niyawang ka ay makna niya na duwa pila ka. Natin alhamdulillah wala siyang ngaon wallah. So yun siya na pero may hindi din bibigyan ni karuman yan. Abi ako pagpagilan ni nga sudawalay. Natinatan gusto. Unya na may lang alokabo, na may tamo. Sige nga mama tunang utamay tam siyang utuwa alokabo. Sige nga mama bende buring din na. Natin ako ang ko kamaratay paras. Siya nga mama karuman yan trapo ay nano ka trapo na minisyon. Sige nga boben tunang utaburi nga minisyon. Tugu mama samida ka bende kami isip. Ay na mga trapo na minisyon. Ito mo ba ito na nananabuli nga pag-isip? Wakay sirwi na dalawa ang may tama mabibitin na din dalawa. Di magayon. So kaya ano ba ba na miyak tatak ka din? Ano yan na miyak kaguro ka din? Ay daw! Dalawa! May tam! Yan sa pangapatira din! Baka na maylay! Natingin na inspection na kanina dagang na nagmaylay. Natingin ka naman na nababayo! Bulwa ka na ka na! Bulwa ka na ka! Ang mapatay ako niyan! Naunihan na kay ko, naunihan na kay bentula sinilas, niya ulog siya lalawa. Niya labi. Tingin ka naman na mama, babaya, mapasa nga babaya. Ay marami nakatilang ako sa lalawa. Niya umanya siya lalawa. Natubo babaya. Matay ka. Namantid lalawa, kapatay ako niyan. Naunihan dapoy, naunihan koswa. Para matong-matong, banyan dah ada pera apang butuh lalawa. Niya upen. Lagi pamatay na tugu mama burujin Musayyada. Ya mau ke apa pero na dalawa. Benar bisa itu. Dan itu sebab mga oripun wallah. Api anda ka matatago. Nakuma ko naman nakal mo. Na api apa nabalay ka sa tingka. Api na binakasukapatay. Nakuma ka din umalakal mo. La ilaha illallah. Mga oripun wallah. Dito sebab pa ditalo di panutun na din kay akapatay kada abad tanurong pelabin. Meron siya kung nanong si Kumaso Sulaiman. Sa kanya ni Dato. Ayun nga pakasyon ba yung mga tao sa masjid na Barajuma. May ako maso malakal mo na kumiyado mo pa ikaw masjid. Naso yung na tumutulong. Naso mga Juma naman siya nagtutulong. Kapag pa nasibig mag. Ngayon yung mga Juma siya malakal mo. Kumakado mo pa ikaw masjid. Namigugriya siya. Malakal mo. Yung mga namin siya niya. Kung mga Juma may kaparangan nagyapakapagin siya. May kaparangan siya ng Peru. Malakal mo! Ano ka nan? Banda ko nakar kami sa niya mo. Banda tina ko nakar kami sa niya mo na pati sa imamami. Unay home. Tadi mabungay imama di malasung niya bakal mata niya. Ginamya ko lang ano. Ang video lagi mama ko. Pati ko na kanon niya laman na. Ayaw makana niya mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaguni man na sumalakal mo. Tadi pa yan.
Tinggal kami umanisya siya kawalay ito gunabi, umanisya na di guguro. Umanisya na bebeda nga din siya kaya nami atay. Ay, daw! Nataro na malakal mo, nadipili ang mga tao, pamilya umiyaw pa. Ino ka nga di guguro? Ino ka nga di guguro? Maana siya limbutan na karakano? Ino anak karakano siya niya, nadamaw masuad yan. Ino anak ka na ng siya niya, kami ang masuumur yan. Na wallahi, لا أبقى واحد منكم أحد شيئا نعبت بنتو ملك الموشى كقول والله قد يقن شكانو دمپاغو أنو بيقن شكانو ملك المان نفا ما كميلي وطو دي غورو كبنتيك شو ملك الموت مانا دي غورو نمي أخو ما شو ملك نمي أديران نمي أتاركم يا كتاركم ملك أتاق والله كتدين شكان غورو Kono betul rumah nak halam hutan, ina kono na ningu dulu. Antap mani syarakan. Nabunda pungin. Mata malah kayak naik turun aja pada. Allahu Akbar. Tiga tiga kayak kapatai. Kenapa dikegurok? Kenapa dikepakai suka gurok kana mi ateronu? Asuka gurok kotu gunabi. Igira ada tarutu amiran tengah ada teka. Na normal na tu gunabi kugurok semata. Na sopo na dikero mga sarata gino na normalanan. Yung taka pengurok ka na bamarata. Pano ba ka pengurok ka? Ya Allah, ya Allah. Asara adipot pa kasobra. Ay marata ka gurong nang tadi nga di penalisa. Ay ta! Tadi ko mapia. Pano ba ka pengurok ka di Diego? Ay bukurang na music. Nang taka di Diego, ay bukurang na music. Nani mo tadi ka di mana ro? Naibo ko lang na music. Matawag na naibo ko lang na music. La yu'addu 'ala al-mayta bi buqa'i 'ala 'agla. Napapakasik-sak tugon nabi kumyatay so kapulalisan kon sa kaguro pamana. Kanaba monte, kanaba mo nagagaw, kate pungaw. Kanaba di ka pa kaso kaguro, nasa na nga kibulo. Udi na ay daw. Tasi mo nakaguro pa. Namiya happy kaguro. Tadi siya yung tadi gadi bisu-bisu, tadi gadi manunduk maanti. Absum bagna kang abatan iyo. Anta! Tatapo kami siya duwam yang pagi kami araw proptali mah. Kenapa pura sentimental? Allahu Akbar. Napapakasik siya ng kumyatay. Mahorip Allah subhanahu wa ta'ala. Na, sama na yan, na ayami ado yakini al-diqa, rahimallahu alayhi, ako punutun ni Qurtubi. Ayat tingin na alama, man ista'dada ala al-maut. Ayat tingin na to sa sotaw na di na di-prepare mo sa kapatay na umadun na ka nga talong. Basta matataguro nga talong tan nakalaro. Ayaw maka niya di nga di-prepare mo sa kapatay. Pagkano tingin kinahadika oy na ta'jil at tawb ta'jil at tawba na inauna pa pumakadilapatan na kaadik-adik at tubat ko Allah. O kunay kayo nagkakultong na lang nagalabakin na katubat ko Allah na isaw tuwa di na di-prepare mo sa kapatay. Ikadua, nasata fil ibadah na miya kakasakasag ka sa simba. O puno abo ka na sa simba, nakalaro adik ka ni preparador sa kapatay. Simbayan ka, na miya kakasakasag ka. Ay pala di ka simbayan na kukuha ka mo tahadito nabi. A'budullah ka'annaka tara, fa'in lam takun taraw, fa'innaw kana yarak. Simbang ka sa nabi, sa gataro ba ka pigili wallah. Gataro ba ka nagpigili sa wallah. Na una ka ba talaga ba magpigili sa wallah, napipigilan magpigili ka wallah. Na miya kakasag sa sambayan ka. Basta di na di magpigil ka, insyaAllah, natali masasambayan ka. O buman sambayan ka na, lang na to sa masjid na iilayin. Tadi ka di malakalang sa puro. Betara dia mo tamiya kay sa media kan sa barino, gina ko daw bang ground zero, sa tapag imamanang na masjid yun. Ay may kaya pa kasi may sa asar, nami kasi may nga sa asar, na di nga mama amya sibuk na sa kanila tatandangan niya na di sumaya. Sa kanila ilay niya. Namong tuda ko kumibara na ilay na kamab. Ay na ko niya karangan ng ito ni mata. Nasa kanila kaya ano pa niya, tingin mo tatantang yakin. Ado ri diwa ka. Natatangan ako niya, ititangan ako mag. Di na gani ako. Bago tatantang bodo gila. Macam wala kami ada biyo. Kami ka to niya tiya dola. Tamo pa dito ni ang kami apa. Adi siya di ka di simbe nga ko na tuminilig mabunga mi ala na ako nagtablig. Assalamualaikum. Itu tumara kana kay. Mga pasada kan kung simbe jadu na sungon sang utana mi atena marawate bukan no. Kapte duri sila. Nami ore ga masibu na lumini so dio maa.
Tadi kan disium ba nga? Yang ngasih namin, ano ta, pagawin ako yun ito na yan, mga ungang pamakagawin na, mga mauri. Pero nakapnasambi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalam, katatanong, si sadiyang kaabang mo kasun sa masjid, na igira ang matatago ka sa masjid, na adna adabiyan. Antum duyufur Rahman. Basta matatago ka sa masjid, na sakali igisto Allah. Bantukan Allah. Na basta manabunto na pipipian Allah. Na basta manabunto ka na pipipian ako. Na igira matatago sa masjid, na kailang napakiling ka Allah kami bilang ataw nga. Madakala adab sa masjid, sa Pulagulima. Okay na, di pagano lang na mga importante ron. Pagano adab sa masjid, igira matatago sa masjid, na uba karo dito sa mala. Isa atong nabiya papata akapakaraniubang kita dunia mana na raf'u saut fil masajid na pumakala sa katero sa suda masjid. Ay dapat ang mga masjid na mag-istorya na miya kalala. Isang ini na mga kata miya kasuntan ron. Nagbaru katero sa matang. Baka butero na skot. Oh, nasi. Pumakali dyan sa lokang masjid tabi yun. Naliali sa watayan. Urat! Kami nga na kabaguran! Nasi ka naman tatawag sa master, wadi pala lisyo. Allahu Akbar, niya berbedomor pa. Pada adab sa masjid, hindi na matatago ko, lagi na yung gulo lakam niya. Siya matatawag sa Tanbihil Gafili. Siya ako sa Madina, sa masjid Nabawi, namisiming ako sa isa. Napili ako sa kamat, lagi ka ni pakanggal po na limang. May ako ang Yamani, Arab. Ulama siya kito, tigara ka na. Hindi ko ba pa sa papanggal po, tigara ka na, pinatay ka. Matang wala, di kan makasagaya ba yung lago? Ako niya gusto butay ba yung lago? Oo. Ini sabar ya benar ini kalau gak puasa lima kan? Tidak, tidak matang wala matay ka. Hindi gani ako ron. Taki na ba sa kabenarian? Miyabati akan sa kitab Tanbihil Gafilin. Na ayaw makaman yan. Na adab sa masjid na basta matatagukon. Na ubang ang lipamakang po ang mga kamuralimang. Ano ka tanong, madakalap kayo lang. Sabi khatanong. Na ubah ko ni pangano, di mapia, ubah ka di pangano ko sa masjid. Na madakala si pag-uwi ni katil sa masjid. Naroon yan ang panip. Mapia kipia mo takaw, na di ka pakay. Ba di pangano ko ay. Minus lang na kano ko, di ka lang, naroon di pangano mat. Niya katawa-tawa ka na kano mat. Tulong-tulungan, Allahu Akbar. Niya, nakalaka po sa sabay lang. Sabi na ikapata adab sa masjid. Basta matatago ko. Oy, na di mapyak, na ba haram, na ba makarong, na ba di ka pakay. Okay, na mawag ko na kabala sabayan. Na di mapyak ubang karo di pa makabatuwa sa bulkit ka. Mga bulkanaysen ka. Sabot yung bulkanaysen. Ubang ka pumurkit, naliyaw ka. Orang. Atau nakamanang nepsi nga iyo. Igira ko na, di ko may pamakin na Mr. B. Bakit nga, di na nepsi nga kumananan. Dia lupa bodoh kena mama. Dia kena kebubay na mama. Nakata sa kanya pempatuano. Matang wala. Sa kanya kaya ruano na. Nah dia. So kisungaran na po na kanya. Nga po na kebubay. Nga kasi na pumusya tanang. Nababalakan ako ang yawata. Ira ka na nali Mr. B. Kasi kaya pumusya. Ira nakakapakan ako na ulunga pa. Suwa-suwa ko rin pa na. Oh, na dia. Paano pa. Na ando na pa ni padaanam sa masjid. Basta matatagwa sa masjid, na ubah ka po pagkauno sa wata amasamo. Di na nang kapakay. Ang yung madaka na may kadiki pa rin yan sa walay. Paano taka naman ang wata sa masjid ka? Simple nga po na niya, tipa na niya, ano yan? At hindi ka lang siya kinabo, kasunta sa masjid. Mama na, duti sa walay, na naman duti na masjid. O kaya kapag ano tanga ko atama na sumati sa masjid, na siyuming na misyuming mabu, na motor ka na miyutong, na mati asakura, na miyati asakura, na nasbig kami nasbig, na siyuming ano, na blim, na kadintero, nakauno tanga, bagakauno tanga sa masjid, kami kay dekali sa papata, akong bali ay man na ulama. Bayawata ka na duty, di ka pangulo sa masjid. Ani rin ka sujud ka na Allahu Akbar, na miya, hindi tagsiya ko. Nalangon na sumusujud din siya mga, di ni pangaparang, teta. Kaya kampo po yan naman. Nabong kami niya kakuha sa morta. At kami aswata naman basta wata amasamok ko. Agi tabi-ta magunanap kito nga kanaba matagwa tama sa mukha na malataw masamok sa masjid. Rusya di kakaba di siya sandog. Ano bela ka na mama? Na di siya magrib siya kito. Hindi ka siya magrib na miya ori siya kito. Na piyasa bukal babiya kito. Magrib. Na kanaba piura magunutol siya kito kasara asinigan niya. Naka pisya mo kyan.
Adi ba gira kaptantasan na Facebook ta. Na pagkino tam nabi ka mabukin na signal ka yun nagilo ka siya. Oh ha, paman na di ka pagkino. Sa ko nang utan niya kaysa nang nakiunutan namin. Na dapat ni kuno na din mataw pero ka amang. Nagilalong siya gito mabuga amang na mabube magima. Niya kiuno tumabuti. Na di mataw pero amang. Nabi kiuno tatano ka siya. Akagya mo pero wata di mataw pero. Bini ba kasi nila? Matang na kanya ketengahan. Nabi Allah. Ini tuh kami mati. Gitu jangan lagi mabu lalu dengan nilai yang biasa bukan. Ya betul tiga kata ya mang mabu kok kata kita nak tahu lalu ngaki chef itu mau. Hadin mau di bagi. Ini mentengah mada kena tahu. Pada tarang itu apa sebukan dia kita. Ini nak pas buku sama geri. Dia kata nabi. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini namanya gitu. Salamnya semuanya. Namun tur ko bosya masih ito tur rap singat. Ngayon na madagal ato. Pwede siya kaya napunta. Hindi na pakatatanong, gawin na mamu yan. Hindi na pakatatanong. Ngayon yung siya ginawa, wag yun siya, ito kami alam. Walang dolin. Na naman yung siya, pumakinig na amin. Yun namin yung minasakataw ko. Ini dah ini ada tu, dia cari yang mau apa? Nah dia ni atomnya sebut nak pusing. Anak tu makan guruk saya gitu, tina matang wallah ya patay nga ya. Ipatid wallah ka basta atas bukan lang ako rumah, biar sandal sali. Misimen mang umiya ka peragoy. Aisha. Ana miya ka man ay pusido na pura simen ator ni pan. Alay sin siya ator ni kada babariste. Ya sebuah ator ni, tiga genas kan yang mana? Ya kasih tahu. Yang ini satu kerja gitu. Tanggal sekalian sore ya. Kemudian ada dasri yang saya mau nonton itu cuma tahu. Bebubian aku. Allahu Akbar. Nah itu ada apa begitu nak amal atau masamu. Basta kaya mata tagu ka ko sambayang na baru na guro ka din ko Allah subhanahu wa ta'ala. Guro ka ko Allah. Ikaw ko ka sabulan ng ang simbayang. Ay tawo nabi, upama ka din ano di simbayang ala makna al hadith. Ay pupuro yung mata niyo sa kawang-kawangan sa guro. Nakapakay ito nabi, adi na nga makapeto sa mga mata niyo. Yun na kasi mga ginawa, napagilay ka pa na, taporwa. Kapakay matugong nabi, abangan mabuta. Allahu Akbar. Na anda antone pagilay na kay ginadi ka di siya nga tumitin ka. Na ayaw pagilay ka na sa kapitan sa banong ka. Opo. Naman nakapiyaw agama, fifolo ka ng agama. O na siya magadruan ni Pai, apara ko kasujudan na ka. O di na nayupan orang nagkapakaya bunuh na ka, awak ako sambengan na bunuh na ka. At tumabangan ka bunuh, ba di pelawin na bunuh, ano ba di patay, awain ka. Ba kasi di ka di sambengan, di ka di tinto ka. Makanya trabu, bumigiro ka siya, napagiro siya mabu. Di ka di manang betul, aduh nyat ya mo. Tumabangan din nakasih pa ang anikas. Allahu Akbar. Naman ang kakakuan ng agama. Naman dagya kidawatan o kadang sa sibagin agama. O baaya nga ni may kasyumeng pagari kababayan na tiga dia po mga kasyumeng nga di ko katinig sa mating anak ready sa kan. Kaya pa naman na syumeng ang tudo. Ang tudo? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na tiga dia ko nung panagpa ang tudo ka na kabaruga. Nung tudo ka ko syumeng ka. Mayakawa ka syarga. Siko syumeng ka na rin syumeng Allahu Akbar. Na tiga dia ko panagpa ang tudo ko syumeng nga. Kada bagar na higa ka. Yagasta ka. Iba ka, nari ka di siya, Allah. Nanti ka piyan nila ko pa nari ko siya pangagiraw. Naniat, yan na. Allah Akbar. Kami Allah naman kami. Nanti ka di ka managsabi ko siya. Niyatay ka. Ay, wala na yan, kami ito na di presyon pa na. Nanak ya Allah, kakwallahu ta'ala miyambuy. Allahu Akbar. Nadia, nanak kidawatan. Na ato na ikadua sa satawa tanda sa di na ni prepara doon sa sambayan na syatul ibadah. Nanak bukali ako simba. Niya kakasakasan. Matang ang grabe. Baado di penatimbukon tahajud. Kasang na basta patatahajud na saludo ko na mali paratiya. Nabari mga tahajud sudah paratiya niya. Nabaro sa talaw, mga nagsaswak muro. Hindi ka tahajud na pagkabda na yan. May din. O kasi naman ang mga nasiran. Mabuhi nga marano, kapitan nga marano, benda nga panutulog ka rano, basta kung naggagawi, tapantag mo sa swali nga pumuro, adididilaw, lalo na pwede ko siya kawanay. Kapamara ka gano'n, wala na pamaraya ka, kapamara. So na naputik, wala na sa kumuran, nabaswa si pangapatero. Kaya pitero na binabas naman nag-iswa-swa kumuro, napapagay niya sa syaitan. Nagiro ka na, ako bilhin niya syaitan o rin. Nabap, siya tagmo sa swali nga kumuro ka dinidilaw.
namitin tenangan sa kawasay. Ya tangan. Ya pernah tenangan ako sa kawasay na sa judi mabudu. Ya kaya. Di ba ka na mag mata kan mabudu di na nagin mabuha so igila ko na kapugbangen igila subu. Igila subu na yan kapugunia. Ya babuka pergera nga di mabang-bang na datariran. Aba so maporweran. Sa mga binuto pa la iplalaga na kate si tagi. Sabi na kabate, nakalaba rito tagi pagpakatasa, buto pagpakatasa. Matlay no to, masaya nga madudo kasi. As-salatu khairun minan nawm. Apa sa sawin na din. Ilay na sa tilit ka din. Na di mabunghuro ka ng mga aso, hiraso. Kata na siya di magbang, naba sa maporwera. Apakali, as-salatu khairun minan nawm. Manang bago mga aso, natingnan na ba sa mapurueran? Allahu Akbar Allah. Ini benar. Pati na kami kamakapya kay Nagam, na sa Facebook, kay Manto na YouTube, kompleto. Lulusin kita lulusin natin Abdul Basit, lulusin mga sabi ni kapangati sa uran, ay minta tanga. Bagi mo na nga kapag ibang matabi, kanaba ka di pangasuan, na di galing babag. Ano na siya gina nakasabasak? Nabasabasak, malatag kabasak. O tati na tama ro sa basak. Na di magbang sa isa, namatawa lang kasala ko na kaya nagakong kula gamiyan. Asin si Tarzan. Akap tuloy niya mga inipantin yan. Hayya ala salam! Nauyak si Tarzan. Ino tama din, ipagilay sa Facebook na ayan niya suwa, sumapay ka pagbang. Laga kumapay ka pagbang ako. Adi yung di mangimitate. Na sumapaya. Kaya matuna Facebook na miya kaugu. Mata na kaya miya kaugu pa, miya kakay. Ay, miya kakay dun. Adi mo tama tatagul na wrong turn. O buhon madadag. Miya da. Sabi yan, siya gusto na nalaw. Na ayaw mapiyo na ngoto ang mga pipir. Asana na miya liya ka nung. Ano miya liya ka nung di nga katono to. Maranaw piyo. Maranaw to mga di. Bito maranaw. Dahil ba nga layan na may tamamama. Agka siya kukubara. Maranaw to. Pungurong ay dyan. Di pa na makakalaw ron. Ano siya kini? Nakagyan ko ka na ito, ba't ang surga ako? Nyamela na ka, ano nakaptanya? Tingnan na bugal. Hindi siya makala po ba? Tadi na, kaya tanong na, ayaw tanong kuha na sumapya, na sumaratan na pagkayan tanong. Tadi mga rin Allah. Katulad tingin ka niya adika, at tanda sa sotaw, na di na ni-prepara doon sa kapatay, na malamakay po siya, pagpakalamak na niyan sa puso yan. Ana may lanin na miyatay ibara pagkusa tuma kapadiyan. Miyatay siya kito kabin makano inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Siya kito na di mo ni ngatino na ba miyatay inna lillah kusa tuma. Kama kay suka pataya. Ana sa maganda ang guna sa na miya kagira inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ano ba na miyatay imbalin katatagol sa bangkay. Kasakan na pilit ano Allah. Nagira miya nagakanang na ambulans at tatagol sa bangkay. Ikmanin na pagkapikira ka na tiga ka na oras na sa kanain. At talianan! So, kisunhom sa baryo naga, si Abdul Basit Salim, kinuha siya ligan, kinuha sa lagindingan, kayong balik sa kanak yung mga niyan, uli na ingon diyan, kakatanaruron sa kanak ambulans, na matangwa na ka, pwede din ako sa bugot. Pangintakwa na di pa sumapay na low. May labo dumiyapin. Pangintakwa na di pa siya. Di na mo man nga nakapuwi nga nawang mama, ambulans piya ka, tanah matatago sa bagay. Aba na may nikaambulan sa anamya terororan niya na ito tugtugin na music. Apakambo pa ito niya nung at ang ano di mo pa ka lo dribin petay ka kay dribin. At itamam sa rororan nila bang di mo makita at ang ano di nga pagagat niya. Na dia ayaw maana niya natumakyanan. Ayaw maana niyan. Napakanaan tanong suni katubat ko Allah. Napakarani tanong ko Allah. Napakanaan tanong sa aman niya. Naparati tanong ko Allah. Sa ayaw kaya po ito sa nun. Na umanuman ang tanong. Akapagkabaybay tanong sa kiputindigin tanong ko lima sambayan. Kadiwi bulungan nga kapatay mga ulit mo Allah. So balasang kanwa Allah. Kata niya kalagi siya ko. Rasang ini paguna sa kakan. Pakasursurgaan wala adi yung kaya babay tanong, pagari tanong, loks tanong, balin wala adi yung kota ko ba niya nakalaman mo surga. Sa adi yung kaya mga pamilya niya nagaganatan niya, na di nga di namin kapakasilsada ka, mailaw sa miyan ito, pagpagusay sa agama, sa kumitin sa Quran, na sukang watar na balas, na timatingin wala, na ayaw makambagin ng mga loks tanong ko dalam ako ba niyan. Ako ulo qawli hada, wa astagfirullah wa lakum fastagfiru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay na,
قل ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رحمن يا رحيم يا مولانا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلانا وما أسرفنا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. يا الله قد من يا الله أنت من مرق أمامك والشام يا الله. Ipupurun yang beralim mereka ya Allah, rilaika minka ya Allah, famakataubataka minka launaun ya Allah, yang kakatitim wa mina dinikatim wa angkar kami kusyurga ya Allah. Ayamala apungana mereka rilaikan kami sumbala amangal kusyami ya Allah. Syu'uya ya buni mantung Anta kami yang auna ku mengapa kuburan ya Allah, narilain kara kami syiram ni Allah, laborun ya Allah syu mga inami ya Allah inaku mga itu kami nagira agagawi ina papanang bang kamiran dirang kabeba kami pamakaburaw ko mga kagagawi ubang kara kami syiran mabupakaburaw ka kukubayran ya Allah. Ayamala nasisyaal wa ng kiyama ya Allah. Tumalina merakap niya Allah adiyang kutalok kusyami babayami pagariyami ama papadala makukuban niya ni manto na diya bidang katawan ni mambabata niya roh na di niya na mabukatawan ni mambabata na isang kaya niya ya Allah. Sakay na biya matawurun ya Allah ubaan naman alam ba'adu syaniyan na di kami panamakang kaganatay manto na rin anak kami ya Allah. Baliang kala kami syukuban niya na kalamalamaw syurga ka ya Allah. Ubang kara kami baluya syukuban niya na landeng ko naraka ya Allah. Ya Allah, yang keagaganatan ni ng mga pamilya niyan, pamakasabarang kasiran, naborong sa mga watayan, may din nakapapatan wiran sa ina, may kukulang bukiran surata ginawa. نرزقك خيرا شترك فقشبر يا الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين.